Wala po mong palakpakan dyan. Yay! Mark, ano masasabi mo? Sarap na bones. Oy, dahil sarap Ayun na yung finger bones. na anak ko yan. Ay, naanak ko na. Dahil panalo si Pacquiao, kakanta ka na. Ano regalo sa'yo ng ninang? Ano regalo ng ninang? Dadaan po, paano mo? 1, 2, 3. Happy birthday, Richard. Happy birthday! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. And one more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Special guest po, panahon pantangal. Kaya po yung mukha Ano na na po ng mascot ba? Ito po si ano po, si Jacob Boy.